Yan, magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Ngayon ay papunta kami sa Nabuklod Mountain View. Dito ay maraming makikita ng mga magagandang tanawin, lalo na yung overwhelming na view ng buong Pampanga, Bulacan at kasama na rin yung Maynila at saka Bataan, ano. So tingnan natin ito at abangan natin. Pero bago yan ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Then tuloy niyo akong follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So ayan, nakita natin yung mga view ng bundok, kitang kita yung magandang tanawin dito sa tulay. Yan. So pinas forward ko na dahil malayo-layo pa yung biyahe namin. So stay tuned tayo mga kapatid. God bless po sa ating lahat. Noxky Vlog. Papunta kami ngayon sa Nabuklod! Yay! Turn left. Nabuklod. Ayon naman sa nakalap kong information about dito sa bundok ng Nabuklod, ito ay tirahan ng mga indigenous people o tinatawag na Aitas. At ito ay ang kanilang tirahan talaga, no, yung lugar na ito. At dito sila namumuhay. At isa rin ito sa tinatawag ng mga Kapampangan na kapatid or kapatid sa Tagalog. Isa pang tawag dito ay yung Baluga, no? Yun po yung mga nakatira dito sa lugar na to. Pero makikita natin yung magandang pagtanggap nila, yung pag-uugali nila na napakabait nila sa mga turista na pumupunta doon sa kanilang lugar. Talagang makikita mo na kakaway agad sila at sasabihin nila sa inyo na bye bye, ganyan, no? Marami silang pwedeng ipang welcome sa mga turistang dumadaan doon sa araw-araw. So ayan, magandang makita natin, malaman natin yung mga nakatira doon sa taas ng bundok, no? Ayan, makikita rin natin yung mga pananim na nakatanim doon sa bundok. Marami dyan mga kapatid na mga mais, no, palay, mga prutas, gulay. So hindi sila hirapan sa pagkain, no, dahil salat po sa pagkain or prutas at gulay, no. Ayan, so enjoy na lang tayo mga kapatid sa panonood. God bless po. At dito naman sa part na to ay makikita natin yung little Baguio ng Nabuklod. Yan, makikita natin yung mga puno na mga magaganda talaga at napakalamig ng simoy ng hangin dyan. At minto nga kami, nag-stop over muna, then nag-picture kami dyan ng aking pamilya. Yan, nag-selfie kami dyan. Meron din kami mga kasama dyan, kung makita natin na nagpipicture and nagbibideo din. So enjoy po yung mga bata pati yung matanda. Ayan po mga kapatid, andito kami sa Little Baguio ng Nabuklod. Ayan, no? Napakaganda ng view dito. Ayan sila.
Ayan, si Jok Jok. Ayan, oh. Kasi dito, pagka nandito ka, napakalamig ng simoy ng hangin. Para ka ding nasa Baguio. Tinan mo yung mga puno. Ayan. Yan, meron nga kami mga kasama doon. Mga nagpipicture, nagbibideo din. Ayan po, ang ganda dito. So yan lang. Pagkatapos nga doon ay diretso na naman kami. Tuloy-tuloy na kami sa biyahe. Nasa kalagitnaan na kami niyan. Medyo marami ng packet sa lugar na yan. Yung nakikita nyo sa video, packet po yan. So hindi lang sa halata sa video, no? Pero akyatin po yung lugar na yan. Puro pataas na siya. Yan. Yan, meron ngang nakita dyan yung misis ko na ito, pataas na to. Matarik na siya, no? At meron nga kaming nakasabayan pa na isang kolong-kolong na baluga or yung kapatad, no? Ayan, mag-jowa yata yan. Napaka-sweet nga nung dalawa na yan nung nakita namin. Tapos mayroon pa mga baka, ayan, ang dami, no? Nanginginain sa tabi ng daan. So binusunahan namin para makadaan kami ng maayos. Yan sila. At meron din ditong mga bikers na umakyat dito, yung nakabike, puro mountain bike yung gamit. At makikita natin dito sa video yung isang nagbabike, no? Nakasabayan din namin yan. Tiyaga nga yan dahil puro paakyat yan. Talagang pag mahina ang tuhod mo, hindi mo kakayanin yung padyakan, yung mga ganyang paakyat na bundok, no? Ayan yung part na to, ito yung pinakamataas, no? Naakyat namin. Iyan po, at malapit-lapit na kami sa pinakataas, ano. Konting ikot na lang or konting arangkada na lang ay makakarating na kami. Ayan, ito naman ay pababa na, kaya mabilis yung aming andar, ano. Ayan, tas makikita natin dito yung mga bahay na ng mga baluga or ng mga kapatad dito sa lugar na ito. So marami ng mga nakatira dito sa bandang taas na to. At makikita natin dyan yung mga may naglalakad, ayan. At yung mga bahay nila sa mga gilid ng kalsada, no? Ayan po. Ini-welcome nga ng anak ko yung nakita niya mga bata ng mga baluga. So talagang tuwang-tuwa sila dahil sumisigaw pa, babay daw, babay, kahit na papunta pa lang kami. Ayan. Ayan, maraming pupunta rito, mga turista. Kaya magandang puntahan itong lugar na ito, no? Pwede tayong mag-camping dito overnight at makikita natin yung napakagandang overwhelming view paggabi. Ganun din sa umaga, no? Napakaganda. Ayan, makita natin, no? Na mataas na yung lugar na yan. Makita na natin yung view ng buong Pampanga, Bataan, Bulacan at pati yung Manila. Ayan yung, ayan, ito pa pala yung pinakamataas. Ayan, inakyat natin yung ating motor. Ayan, kayang-kaya naman. So baliwala kahit na 4 kami na nakasakay dyan. Ayan. So abangan natin, malapit na kami makarating. So andito na po tayo sa pinakamataas na lugar. Marami na nakatira dito na mga kapatad. Yan, sa mga gilid-gilid lang ng kalsada yung kanilang mga bahay. Ang ganda ng bahay.
Lalaki din pala yun. Piling sikat-sikat ko kaya. Hindi ko na ba? Tarik daw. Pag ganyan pa, kala mo man ano lang, agad mo lang na ano, isang ano ka lang, isang hakbang lang. Pag ano, pag mataas, kala mo isang hakbang lang or dalawa ganun. Pero ang dami mong hakbang kasi di ka makakit agad. Nandito na yata. Tapos nalaglag tayo. Ay, tinaras ko mo ito. Ganyan. Yan kami na picture. Ganun din naman, may bayad. Dito na lang. Maganda pa dito. Gana nang. Ito na yung entrada ng Nabuklod. Yan. May entrance yan na 20 pesos sa adults and then 10 pesos naman sa mga bata. Tapos parking fee ay 10 pesos sa motor or sasakyan. Yan. Then may bayad din kung gusto nyo magpa-photoshoot, 500 pesos. Then ang bayad naman sa mga kubo ay 100 pesos. Pwede rin po dito mag-overnight, 200 per head, at magdala lang po tayo ng kanya-kanyang tent. At pagkatapos nga namin magbayad ng entrance fee, ayan, agad-agad kami nag-picture-picture, nag-selfie sa lahat ng lugar dito sa Nabuklod area, no? At ayan, makikita natin yung Nabuklod Mountain View. Ayan po, meron silang pavilion na pwedeng magdaos ng birthday, ng reunion, no? Ng gathering ng pamilya, no? Pwede nyo i-celebrate yan. Habang nakikita nyo yung napakaganda at overwhelming na view mula sa taas ng bundok, kitang-kita ang buong Pampanga, Bulacan, Manila, and Bataan. At ngayon nga, ayan, dito kami sa kubo. Ayan, nag-relax kami. Yung anak ko nakahiga, no? Dahil napagod din. Yung isa naman, akit baba. So yun nga, nagutom na rin kami dahil sa matagal na rin kami nandun. Yan, bumili kami ng pagkain sa may tindahan. So dito rin yan sa taas ng Nabuklod, no? Mabibili nyo yung gusto nyong mga merienda. Yan, yung mga kapatid, yung mga nagtitinda dito. So yung kita niyan siguro ay para din sa kanila. Ayan, bumili kami ng isang coke na malaki, then isang chichirya, tsaka pagkain ng mga bata. Ayan, bumili din ako ng dalawang baso, may plastic bottle para sa iinumin naming soft drinks. Ayan, nagsama-sama kami, nagkainan, nag-enjoy habang nakikita yung magandang paligid. Almost 2 hours kaming nagstay sa kubo na yan, and then after that umuwi na rin kami. Marami ng tao. Kanina wala, konti pa lang. Ngayon madami. Pauwi na kami. Ngayon pa lang yung karamihan ng tao. So yan lang po. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.